Pero ano nga ba ang startup? Startup is any young company na nakafocus sa pag-develop ng solution-based products at services, tulad na lang ng Pan Delivery, Agraba at Nueca Technologies na mas pinadali pa ang services sa pamamagitan ng Hungryly, Tindahang Tapat at eSalvar. And with the Naga City Startup Development Program, we want you and your ideas to come to life. Pero bago yan, how do you qualify as a startup? Una, maaaring registered o hindi registered bilang isang business ang inyong kumpanya. Pero dapat hindi pa more than 5 years ang inyong operation. Kailangan din na dito sa Naga City nakabase o plano ninyong i-establish ang inyong startup. Ito pa, dapat at least 50% ng inyong development team ay nakatira sa Naga o sa Metro Naga area. Kung pasok ang inyong kumpanya sa nabanggit na mga qualifications, pwede na kayong mag-register through our Google form. Pumunta lamang sa link na kasama sa post na ito. Basahin ang guidelines na makikita sa first page ng Google form at i-click ang checkbox kung sumasang-ayon kayo dito. Pagkatapos, ilagay ang mga hinihingi impormasyon katulad ng inyong company name, short description, present office address at iba pang mga detalye tungkol sa inyong startup. Ibigay rin ang hinihinging mga impormasyon tungkol sa mga members ng inyong startup. Kung higit sa 2 ang inyong members, kinakailangan magsumite ng file ayon sa hinihinging format. Panghuli, i-click ang submit button at hintayin ang confirmation email na ipadadala sa inyo. Ang mga qualified startups ay makakatanggap ng iba't ibang klase ng assistance katulad ng funding, full or partial subsidy para sa paggamit ng mga facilities at services sa ating Digital Innovation Hub or DIH. At mayroong ding financial assistance for you to be able to join national or international startup events. Hindi lang yan, pwede rin kayong magkaroon ng opportunity na makakuha ng additional funding, mentorship at linkaging sa ibang companies or institutions para mas lalo pang matulungan na ma-develop ang inyong startup. Kaya ano pang hinihintay mo? Start your own company. Defy the norm through innovation. Register now and join the growing startup industry in the city.